Samantalahin na umano ng mga mamimili ang mababang presyo ng gulay sa ngayon sa Mangaldan Public Market ayon sa ilang mga vegetable vendors. Kanila, kung ikukumpara noong buwan ng December, ay ng nakaraang taon bumaba po ngayong Enero ang presyo po ng gulay. Sa ngayon ang presyuhan ng ilang gulay sa pamilihan gaya ng kamatis ay nasa 140 pesos kada kilo. Ang repolyo at pechay naman ay nasa 50 pesos kada kilo at ang broccoli naman ay nasa 100 pesos per kilo. Samantalang ang sayote ay naglalaro naman sa presyong 40 pesos kada kilo. Ang red bell pepper naman mula sa makaraang pagsipa ng presyo po nito ng 600 per kilo ay bumagsak po ito ng 250 pesos per kilo sa ngayon habang ang carrots naman ay depende sa laki ay ang mga maliliit nito ay naglalaro sa 80 to 170 pesos kada kilo. Parehas sa patatas na nasa 80 hanggang 170 pesos per kilo. Yan po ay sa may Mangaldan na public market. IFM News. IFM News. IFM News.